Hi guys, kamusta na kayo lahat? So welcome back to my YouTube channel, Annalyn Tapa. So kung bago lang kayo guys sa aking YouTube channel, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayo lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pag-click nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Nag-upload ako guys ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay may-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Hi guys, kamusta na kayong lahat? Sa video na ito guys, i-share ko sa inyo kung paano maglagay ng sound effect sa inyong mga video. At ito ay request ni Miss Mildred Autida. So, nag-comment siya guys kung paano or saan ko gusto ilagay ang sound effect. Gusto ko sa dulo pero di ako marunong. So, napakadali lang nito guys. Kung gusto nyo lagyan ng sound effect ang inyong mga video at kung saan nyo gusto ilagay sa unang video nyo, sa kalagitnaan, or sa dulo. So, super dali lang guys. So, ang gamit natin dito is InShot. So, gagawa rin ako ng video nito sa CapCut. Pero InShot muna yung ating unang gawin. So, sa hindi pa nakakalam ng InShot, so ito yung itsura nyo guys. Napakaganda ng apps na ito. Free lang, walang watermark. At napakadaling gamitin, lalong-lalo na kapag sa mga baguhan. So, ito rin yung ginagamit ko guys. Lalong-lalo na nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog. So, i-click na natin ang InShot kapag na-install nyo. So, mag-back lang ako guys kasi nag-try ako kanina. So, pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. So, pag na-open yung InShot, mayroong ditong lalabas, video, photo, collage. So, dito tayo sa video. I-click natin ang video. May makikita kayong new project. Then, mapupunta na tayo sa ating gallery. So, maghanap lang ako dito guys ng video na ihalimbawa ko sa inyo. So, halimbawa ito yung video na halimbawa ko guys, i-click nyo lang yan. Then, andito i-click nyo itong green. Then, ito na tayo sa loob ng InShot. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kasi channel ko, ako pala si Annalyn Tapa. So, make sure guys, punta muna tayo sa canvas. Make sure na kung ano ba yung i-edit yung video, long video ba or short videos pang Instagram or long video sa YouTube. So, kapag long video is 16:9, pag short naman 9:16. So, dito tayo sa long video. Yan. Then, i-check nyo lang. Hi guys, so, welcome back to my channel. para full screen yung inyong video, then tap lang natin guys. Ayan. Gamit ang ating daliri. Welcome kayong lahat. At hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang para wala kayong problema mamaya pag i-upload nyo na sa inyong mga channel or any social media account. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kasi channel ko, ako pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. So, sabi ng viewer, isa sa aking mga viewers, na si Miss Mildred, shout out sa you sis. So, kung paano or saan ko gusto ilagay ang sound effect. So, gusto ko sa dulo, pero di ako marunong. So, ang ibig sabihin nito is sa dulo. So, halimbawa, kung sa dulo mo gusto ilagay ang sound effect, so, ano nyo lang tong video nyo, i-move nyo. Ayan. Kasi ilang 45, lang naman to 44 seconds. So, depende, kahit 10 minutes, 15, 20. So, pupunta kayo sa dulo. Igalaw nyo lang to yung video, guys. Ayan. Sa dulo. So, dito ang pinakadulo, kung dyan, at lagyan natin ng sound effect. So, punta tayo dito sa audio. So, dapat may mga na-download na kayong sound effect. So, nagda-download ako ng mga sound effects sa YouTube. Sinesearch ko lang yung mga no copyright sound effect. Tapos, ini-edit ko lang ng mga 2 seconds, 3 seconds, 5 seconds para iwas copyright. So, music. Then, my music. Then, hanapin ko lang yung na-download kong sound effect. Alam mo, itong wow sound effect. Ayan. Click nyo lang yan. Oh my God! Then, use. So, i-play natin. New project. Then, mayroong video.grow. So, click nyo lang. Oh my God! So, dapat guys, magtira kayo kung halimbawa ilang minuto, ilang seconds yung inyong
sound effect. So, wag nyo siyang ilagay doon sa pinaka dulo din kasi hindi na siya abot yung i-delete muna natin. So, sa dulo, ayan. So, magtira tayo ng ilang mga seconds para sakto yung paglagay na pag-add natin ng sound effect. Ayan. Sound effect. Ayan. So, play natin. Oh, ayan, di ba? So, kayo na bahala mag-estimate. So, sa dulo ng inyong video, kung gusto nyo lagyan ng sound effect. So, make sure din na yung inyong mga nilalagay na sound effect is tugma rin sa inyong mga content. So, kahit saan nyo guys lagyan, sa gitna, halimbawa dito sa pinakauna, pwede nyo rin lagyan. Ayan. Estimate nyo lang kung saan nyo gusto ilagyan. Ilagay yung inyong sound effect. Music. May music. Ayan. So, pag gusto nyo naman sa gitna, or every 5 minutes, or every 20 seconds na maglagay kayo ng sound effect, kayo na bahala guys. I-estimate nyo lang, galawin nyo lang tong inyong video kung saan nyo gusto ilagyan. Ayan. So, napakadali lang guys. May mga sound effect din dito si InShot. Pakita ko sa inyo kung saan yung mga sound effect ni InShot. Click nyo itong audio, then effect. Ayan yung mga sound effect dito si InShot guys. Halimbawa ito. Ayan. Kapag i-use nyo lang siya. Diba? So, napakadali lang guys. So, pag okay na kayo dyan guys, nalagyan nyo ng sound effect, na-edit nyo na yung video, i-click nyo lang tong export, then automatic na yun naman si-save sa inyong mga gallery. So, sa akin, hindi ko na siya i-save dahil full memory na yung aking mobile. Kung meron kayong mga question, suggestion, request, so, comment lang kayo sa baba guys, at sasagutin ko yung mga comments. Kung meron kayong mga request, try natin gawa ng content. Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung mayroon kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!